Eh. Oh. Kuwaon tika rin. Nakapalit kung motor eh. Kaya parang idik out ni mo. Kuwaon lang tika. Dahil naka... Boss. Naka-lighter ya, boss? Lighter. Tugam. Hindi nyo may lighter. O lagi babe, lagi. Basta. Oh. Nipalit ko rin para sa imo ha. Taon eh. Sama taon. Kaya balan. Tapos kuha no. Part. Uy. Diba ka mo? Charge na part? Ano man, nanakurente rin kaya... Charge diba? Bang pa. Palit na yung maganihan niya. Asa ka magpa-charge na rin? Kani kay power bank man. Sa kurente, asa nagpa-charge na rin? Video or BPI? Lanbang. Sure. Lanbang eh. Laman niya? Kana naman. Laman. Oh, eh babe, basta mga alas 7, matik dali, wa pa ka-text abot nako de. Bitaw be, mingaw na kay kuno mo be. I love you be. Grabe mingaw na kay kuno mo be. Basta unyang gabi ha, basta pinikita ta. Lagubo lagi nga agi lagi. Dami tagay ron eh. Wa putay kwarta po eh. Mamalo. Mal. Wa pe wa ko nagbinuan mo na yung mga tao rin sumuk lang gabi. Aha kayo. Part. Wa man sa landmark lang eh. Wala landmark. Wa mo naka-charge ito de. Wala may sa power bank. Apit with dakpi di ba nga ka kay mo ka landmark. Dakunong po kaya yung mga nawa. Dapat puno na power bank. Ato naman to sumukha na naman niya. Lagi be, basta kana lagi mo mga tingkoy-tingkoy lagi. Barog lagi na ako nakakaya. Japan na lagi. Asa checkpoint na ba ita? Point ba? Oh, may checkpoint rin. So dai. Ari, ano nga rin mga tayo checkpoints ko ato? Pagkita mo sa kanila checkpoint? Sana mga checkpoint na unahan ba? Basta na checkpoint. One checkpoint rin. Pag ko na ulit sinsa. Bago na yung sinsya rin? Bukang big sama ako rin. Huwag ko lang utan na. Sumuli. Ilmutan na naman mi. Iwa ang na akong buwang Ulan raw, ulan nga buwang. Oh, Pipoy, nagpakondisyon ako. Ano? Ikaw niya, igawat mo, matik, nagsakisi lang talaga. Basta nag-ari mo, ay data yung bana, ha? Sige. Inom na ko, nag-sting na, doon ka buok. Matik, nagpakondisyon ba? Yung mga baway na ako pag-unahan ba? Lam lagi. Dakpa na po dito na nga. Lam ka mo yung lisensya ka, no? Dakpa mo. Kung buwang ka, namin lisensya pero huwag ka mag-ingon nga. Dakop ito sa mga gwapo. Umoy, klaro. Sinap tayo gani. Opo, anong utanap? Tanap ito ko. Panimento nung sinahan. Ikaw kaya pagkat ang buwang ka. Mungon. Dakpa na rin yung mga buwang, marigib, mga gwapo ni mga ina.